Unang step ay magpakulo ng baboy o chicken mga hanggang isang oras o dalawang oras. Dahil kailangan natin ang sabaw nito. Hiniwa ko na rin ang mga sangkap. Ito ay ang baboy, ham, at hotdog. At dahil walang miki dito, ito ang ipapalit kong noodles. Maganda rin naman ang quality nito. Ngayon ay papainitin na natin ang ating kawali at lalagyan ng mantika. Ang ginagamit ko dito ay olive oil para mas healthy. Habang pinapakaluan natin ang ating manok, ay ating isasangkot siya ang ating lahok. Ngayong ready na ang ating kawali, magsimula na tayong magprito o magsangkot siya ng ating mga lahok para sa ating lomi. At dahil ang main ingredients dito ay chicharon, ay aking palulutungin ang aking bacon dito sa aking kawali para ito ay gawin chicharon. Ayan, mukhang ready na. Tamang-tama na ito para sa ating toppings. Sobrang bango at tamang-tama lang ang lutong ng ating chicharon. Tiyak magugustuhan ito ni Mr. Sunod na natin ang ating hotdog. Medyo isang kocha din natin ito ng kaunti para mas masarap ang lasa nito. Kasi perfect din ito pang-topping sa ating lomi. Sobrang bango ng ating hotdog. At unti-unti na siyang nasasangkot sa. Mmm, ang sarap ng amoy. Talagang swabe para sa ating lomi. Natatakam na talaga ako. At sobrang na akong excited sa kalalabasan. Ngayon, ay sisimulan naman natin na iprito ang ating ham. Masarap din itong palutungin at pang toppings. Pwede rin itong samahan ng kekiam, fish ball, depende po yan sa gusto ninyo. Ako, mas ginusto kong samahan siya ng ham. Kasi paborito ko rin po ito. talaga namang mapapawaw ka sa bango. Gusto ko nang lamunin ang lahat ng ito. <laughs> Pero actually, ang pinaka lasa po niyan ay depende sa broth nyo. So, sa sabaw, Mamaya ay makikita nyo kung pa paano ito natin iluluto. Ang susunod po nating isang kutsa ay ang bawang. Gumamit po ako ng material para material para sa ating bawang para ito ay mahiwa ng pinong-pino. Pero ito na po yung ginamit ko, yung sadyang smashan siya ng bawang. Yan. Dalawang cubes po lang yung ginamit ko. Isasabi na kasikreto na lahok sa ating masarap na lomi ay ang sangkutsang bawang. Ito po ay nag mas magpapalasa at mas magpapabango sa ating lomi. Yan, golden brown na po ang ating bawang. At sobra naman talagang pagsabango. Talagang mapapawaw ka sa sarap. Amoy palang ay pang laban na. <laughs> Ang isusunod natin ay ang nilagang itlog. Gumamit lang po ako ng hiwaan ng itlog para mas perfect yung ating hiwa. At ngayon naman po ay pinapakuluan na natin ang ating noodles. Shout out nga po pala sa kapatid ko na taga Batangas, sa kanya ko po kinuha ang recipe na ito. Kasi po, meron po siyang karinderya ng lomi sa Batangas at sobra daw naman pong dinadayo at pagkasarap ng kanyang lomi. So, hiningi ko po yung recipe niya. Shout out sa iyo, marien Magbuo. Salamat sa iyong recipe, kapatid. Mga ilang minuto lang po natin ito pakukuluan. Kasi, wag po natin siya masyadong lalabugin. Kasi po, ilalagay po po natin yan sa ating chicken broth. mukhang okay na ang ating noodles. maya maya lang po ng konti ay papatay na natin ang apoy at ililipat na natin siya sa ating napakasarap na chicken broth. Yun pong chicken, yung sabaw, pinakuluan ko pong sabaw at chicken. Ano po siya nilagyan ko siya ng nor cubes, paminta, asin at konting-konting uh, bitchen lang po. Para sa mag mas magpapasarap at medyo magpapatamis ng konti sa ating Lomi. Pero nasa sa inyo po yan, optional lang po siya. Alam naman po natin na ang Lomi ay malapot. Kaya sa pangpalapot, lalagyan ko po siya ng cornstarch. Babanawin ko po muna yung cornstarch sa ating tasa o mag. Tapos, bago natin siya ilagay sa ating chicken broth. Pwede rin po naman yung kasaba. Yun po ang karaniwang ginagamit sa lomi. But, pero, Uh, cornstarch lang po meron ako so ito po ang gagamitin ko mainam din naman po itong pampalapot sa ating lomi ngayon ay ready na ilagay na natin ang ating noodles pagkatapos ng noodles ay ilagay natin ang ating cornstarch and then halu-haluin pagkatapos nitong lumapot ay okay na mukhang okay na po ang ating Lomi. So, maya maya ipapatayin ko na po siya. Pero bago ang lahat, lalagyan ko po muna siya ng isang itlog. Ito po ay optional din lang. Pero mas gusto ko po kasi yung may lasa ng itlog sa sabaw. So, lagyan po natin siya kahit isang itlog. At halu-haluin lang natin ang itlog para ito ay kumalat sa ating sabaw at sa ating noodles. At pagkatapos, saran! Okay na at luto na. Pwede na natin i-plating ang ating pansit lomi. Hmm, tinikman ko po ang sabaw niya. OMG, sobra pong sarap. Sobrang linamnam. Tamang-tama lang po ang pagkakatimpla. Salamat sa iyo kapatid sa iyong recipe. Talagang uulit-ulitin kong lutuin ito. Sobrang sarap talaga. Ngayon, hindi ko na mamimiss ang lomi, ang loming Batangas. Magsimulan natin po tayong magplating. Ito 'yung pinaka-exciting na part po, ang magplating ng lomi. Kasi nandito na po ilalagay natin 'yung toppings na pinakahihintay natin kainin. Unahin natin ang ham at pagkatapos hotdog at Onions, meron din po tayong egg, and of course, huwag natin kakalimutan ang ating sinangag na sibuya, ay no, no, sinangag na onion, <laughs> sinangag na garlic. Yeah, yun po yung mas magpapalasa at magpapabango sa ating lomi. Of course, yun dyan din po ang ating itlog. Hmm, talagang napakasarap at napaka- Napakaganda ng ating plating. Hindi lang po siya magandang tingnan. Mas, talaga pong masarap siya, promise. Ito na po ang ating finish product ng ating looming Batangas. Sana po ay nagustuhan ninyo ang ating pagluluto. Maraming salamat po sa pananood at pagsubaybay sa aking channel. Hanggang sa muli, paalam!